hi guys! Welcome back to my channel. This is Jet's Vlogs again. So this time naman, ipapakita namin sa inyo kung paano mag-keratin ng buhok na nasa bahay lang. So ipapakita ko sa inyo step by step kung paano siya gagawin. At susubukan natin yung hair ng friend ko. Titingnan natin kung effective ba siya. So gamit namin yung PKC Ultimate Protein. So umpisahan na natin guys. Ayan. So, ito yung hair niya. Ito yung before. Ito yung before na buhok niya. So, ang gagawin natin yan, ikikeratin namin ngayon. So, ito na namin gagawin yan sa bahay. So, ang gagamitin namin pang keratin, ito ngayon. Ayan, ito yung model namin. Ayan. So, ito yung PKC Ultimate Protein. So, ito yung magiging model natin ngayon. So, umpisahan na natin guys. Step 2. Yan. So, after mag-shampoo, ito naman yung pinakagamot niya. So, ito yung ginamit natin. Yun. Pinagamit natin ito, guys. Gumamit tayo yung mga entertainment. So, dito natin siya i-use. Dito natin siya ito naman yung amount na gagamitin natin. So, haluan yung ito lang yan. And then, Little longer than a few minutes later.
Longer than a few minutes later.